So, this time, gagawin naman natin ang aking wall. So, i-geometric natin siya na paint. So, ang color lang din niya is maglalaro lang siya sa mga gray colors, family of gray, like gray, light gray, black, mocha. So, let's do this. So, nilagyan ko na din ng mga masking tape yung pader na wala namang kailangang pattern. So, kayo na ang bahala kung anong diskarte ang gagawin nyo bago tayo magpinta. So, may mga tape na siya. Yan. So, una namin nilagay yung black. So, nakaposition muna dapat yung lahat ng nalagyan ng black para hindi kayo marito. Nung natapos kami sa black, so sinunod ko naman yung dark gray. Ano lang to, combination lang naman to ng white tsaka konting black para mag-gray. So, make sure lang na maayos din yung pagkakadikit-dikit ng kulay para mas magandang tignan. And this time, pangatlong kulay naman ay ang mocha. So, i-position nyo lang din para mas magandang tignan. Medyo tansyahin nyo para hindi masyadong dikit-dikit. Kailangan maganda yung pagkaka-scatter ng bawat kulay para mas maganda ang kakalabasan. And we are on our final color, which is light pink. So, So, we are on our final touches. So, yung second layer ng ginagawa niya para ginamitan niya ng roller brush para mas smooth at saka flat yung pinta. So, konti na lang. So, kita na natin ang ating finished product. And just stay tuned. May isang red ako nilagay. Wala lang. Para naisip ko lang para partner dun sa bell. Tsaka sa aking siya. So, may isang red. Ganda naman siya. Cute. Unusual. Pero maganda. Yan. Yan siya. So, papatuyuin lang namin bago tanggalin yung mga masking tape para makita kung meron pa mga i-retouch. So, see you later, guys! At dahil tuyo na siya, so tatanggalin na natin yung tape. Tanggalin. Yung tape. Tanggal yung tape. Yung last tape yan. So, i-retouch na lang namin yung mga lagpas-lagpas pa and ready to go na ang ating geometric wall. Charan! So, okay na. Meron akong small tips actually. Sa pagtatanggal ng tape, mas maganda siyang tanggalin ng katutuyo lang. Huwag niyong patuyuin ng sobrang tuyong-tuyo. Kasi ang tendency, pag tumigas yung paint at tinanggal niyo yung tape, sumasama talaga siya. So, nagka-crack. So, mas magandang tanggalin yung masking tape ng katutuyo lang, at least an hour. Tuyo naman na siya since latex naman yung ginamit namin, yung flat na latex. So, mabilis siyang matuyo. Mas okay yun. Mas bawas trabaho. Kasi kapag tinanggal mo siya at nag-crack, sumama. So, kailangan mong i-retouch yung gilid. Pero minsan hindi may iiwasan. Like this one. Ayan o, may konti. Pero hindi na namin ito na-retouch. Hindi naman siya masyadong pansin. And there you have it. Yan ang ating geometric wall. Na do-it-yourself geometric wall. Di ba madali lang? Basta kailangan lang tamang materials and tamang procedure. Bongga. Sana nagustuhan nyo.